I don't sell products. I sell dreams. Ang binibenta ko, pangarap. Welcome to Invested Lifestyle. My name is Elaine at ang ginagawa natin dito ay nire-review natin ang mga investment opportunities sa Pilipinas at tinitingnan ko kung scam ba ito or hindi. So, kakatapos ko pa lang ng script ng i-review ko na Tok Dapat at JC Premier nung napanood ko yung video ni Doc Adam. Sa napanood nyo nga, pinadalhan si Doc Adam ng cease and desist order ng JC Premier. According to Doc Adam, pinapadalahan din daw nila ng mga cease and desist order yung mga maliliit na YouTubers na nagre-review ng mga products nila. So, ibahin na lang natin kasi natatakot naman ako. Baka mademanda rin ako. Pero tapos ko na yung script. You know what? Whatever, I do what I want. So today, ang i-review natin ay ang Tok at JC Premier. Yayaman ka ba dito? Scam ba ito? Kung mag-i-invest ako dito, what lifestyle could I expect? Before we start, gusto ko sana magpasalamat sa mga nag-subscribe at mga nanood ng video ko. Sobrang na-overwhelm ako sa suporta nyo at I just wanna let you know that I appreciate all the comments. I reply to all the comments and we are not building a channel here. We are building a community. Kasi lagi na lang tayong tinatakot, lagi na lang tayong sinesensor. Salamat nga pala kay Doc Adam for speaking out. I just wanna tell Doc Adam that he's not alone. Tutulungan ko siyang mag-review ng mga MLM dito sa Pilipinas. The prisoner wishes to say a word. Kung sawang-sawa na kayo sa MLM, please don't forget to like this video para mas marami pang makapanood. At kung papanoorin nyo rin siya hanggang sa huli, meron akong pag-giveaway dahil malapit na tayong maging 1,000. So katulad ng dati, titingnan natin kung meron ba siya ng red flag. Kung hindi nyo pa alam yung red flag ng MLM at pyramid scheme, panoorin nyo tong video na to. Pero sasabihin nga natin kung mag-i-invest ba ako dito or i-reject ko. So ano ba ang Tok? Ang Tok is a delivery service na galing sa JC Premier. Ano ba ang makukuha mo kapag nagbigay ka ng 16,888? Ang makukuha mo is ang referral link. At ang referral link is magkakaroon ka ng 3% commission tuwing magpapadeliver sila. So, ipapadala mo yan sa mga kaibigan mo, ipapost mo sa Facebook. Imagine niyo po, share nyo lang po yung delivery link mo, boom, meron ka na pong kitang 3%. Ganun po siya kasimple. Aside from the referral code, pwede ka ring maging operator. Once na naging operator ka na po, pwede ka nang kumita ng 60,000 pesos monthly. On a daily basis po, nakakapag-deliver po sila ng 10 transaction o meron po silang tinatawag na 10 transaction per day. At pwede ka ring mag-drive para sa Tok. Earn up to 1,500 pesos per day or more. So, ang problema ko dito sa Tok is nagpapa-franchise sila pero they are a startup. So, usually, ang mga franchise, kapag bumili ka, kaya mo binibili ang franchise dahil proven na kumikita. Startup pa nga lang, so marami pang mga problema. Tapos, binenta na nila as franchise. Kaya wala ka talaga makikitang data kung kumikita ba siya or hindi. So, sa mga binigay ng Tok na mga potential income, they are assuming na magkakaroon ng 10 deliveries a day per driver. Let's see kung totoo ba to. So, I went to their website and I looked at their data. As you can see, sa data na galing mismo sa Tok website, this is 4 days apart. So, ang successful deliveries daw, kung nag-start sila ng December, is 200,645. At after 4 days, 220,000 deliveries na. So, ang ginawa ko is tinignan ko ang number of successful deliveries at number ng driver, right? So, according dito, kung 49,000 ang driver at 200,000 ang deliveries, on average, isang driver is 4 deliveries lang. So, 2 deliveries per month lang.
kahit na dumadami yung deliveries, dumadami din yung driver. So, same pa rin ang average. Wala sa website ng TokTok kung ilan ang operators. So, let's just assume, let's be generous, 10 riders per operator. So, ang kinikita lang ng operator on average is 210 pesos per month. Pero kung nahihirapan na yung mga operators sa kakahanap ng riders, bakit recruit pa rin ng recruit yung TokTok? If you want to earn more or to be rich, not just earn, okay, ito po yung pwede nating maging gateway o pwede po nating i-maximize. Kasi yung po yung ginagawa ko ngayon. Aside po sa operator, na-stop ako sa pag-hire po ng riders kasi nakafocus talaga ako dito sa networking side natin. Kung saan dyan talaga ako kumikita po ng 6 digits weekly basis po. Okay. Because they're an MLM. So, sa mga hindi nakakaalam ng MLM, ito din yung tinatawag nating networking. Ito yung magre-recruit ka ng mga tao at meron kang commission sa pagre-recruit ng tao. Pero isa sa pagkakaiba ng MLM at pyramid scheme is ang MLM ay nakafocus sa produkto. At ang pyramid scheme ay nakafocus sa pagre-recruit. Let's encourage more within your MLM, the recruiting aspect or the sales. The more recruiting is pushed, the more you should question your position in that company and the facade that's being laid out in front of you. So let's see kung saan nakafocus ang JC Premier at TokTok. Kaya ang ginawa ko ay tinanong ko ang isa sa mga coach ng JC Premier. Here's Coach Benji from JC Premier. Coach, please introduce yourself and tell us what you do. I teach people the way of life. Kaya nga po Coach Benji ako eh. Kaya nga life coach po ako. Kaya nga may libro rin ako. Kaya nga nagme-mentoring din po ako. I mentor people. I don't do it for money. I do it for purpose and passion. Great. So Coach, interesado sana akong mag-invest sa TokTok. Pero sa mga reviews, nakikita ko na hindi sila masyadong kumikita. Sabi nila sa akin, pwede rin daw akong magbenta ng products. Ngayon, can you please give me tips kung paano makakabenta ng madaming products sa JC Premier? So what's the point? Kung magbebenta ka, barya lang yan. 5 to 10%. Ha? Baka mas malaki pa sakit na ulo mo dyan. Okay. Pero di ba dapat nagbebenta tayo ng mga products? Kasi kung nakafocus tayo sa mga pagre-recruit, di ba pyramid scheme na yan, MLM dapat nakafocus sa product. Sir, ang tawag dyan, opportunity. Bakit? Kahit hindi mo gawin, gagawin ng iba. Kahit hindi mo gawin, binibigay ng kumpanya. Binigay naman ng company yan eh. E di gawin mo, ang swerte nyo. Ang bilis kumita ng pera. First of all, it's ma'am. And second, You do not only earn from your direct, but from every pair, walang katapusan. ha? Paano kung naubusan ako ng tao sa mundo? Market is so unlimited. The market is the whole world. Parang narinig ko na to ah. And this cycle goes infinite. Okay, Coach. Explain mo na lang kung paano ako kikita. Isang buwan, nakadalawa ka lang. Ha? Huwag na natin pag-usapan ng direct referral. Bonus na lang. Ang 1 pair, 1.5. Now, dalawa, isang buwan, tamad yan. Turuan natin yung dalawa makadalawa. Pangalawang buwan, yung dalawa nakadalawa, 4. No? Tamad din yan. So dito, barkada kayo ng tamad. Puro kayo tamad. Grabe naman, di naman kami tamad. Okay, so naintindihan ko na. So, ito yung recruit to people. Paano nga pag naubusan na nga kami ng tao? Ang tawag dyan, passive income. Kahit natutulog ka, kikita ka. No? Now, 1 year, 2.1 million. Is that good or bad? Thumbs up, thumbs down. Coach, hindi naman yun yung tanong ko. That's very good. Hala, nagtanong pa. Sinagot din yung sariling tanong. So, pag nag-build na ako ng team ko, so, pwede na ako matulog. Passive income na, di ba? So, hindi na kayo nagtatrabaho. I do Zoom meeting 4 times a day. Every day. Trabaho din po ito. Coach, kakasabi nyo lang na passive income. Gulo po ah. 1 year yan ha. 1 year. What if we buy more? You earn more. I bought 15 now, kaya I have multiple income. Okay, let's do the math. Dahil di ko makita kung ilan ang member ng JC Premier, let's pretend na wala pang member. Kung magre-recruit ng dalawa, then magre-recruit ng dalawa per day, in 34 days, ubos na ang buong population ng mundo. Okay, Coach. So, let's just pretend na I recruit 2 people and they recruit 2 people and they recruit 2 people. Sa 34 days is ubos na ang tao sa mundo. Dahil magiging 8 billion na yun at wala namang 8 billion na tao sa mundo.
And then, that's assuming na pati si Bill Gates, si Elon Musk, at si Warren Buffett ay nagbebenta na rin ng boy bondat. At pati si Putin, Xi Jinping, at si Duterte ay nagbebenta na rin ng Siomai King. Pati si Beyonce, Jay-Z, at Brangelina ay nagde-deliver na rin ng tok-tok. This is unsustainable. Naramdaman mo ba yung meron kang gustong bilhin, hindi mo mabili? Meron kang gustong puntahan, hindi mo mapuntahan? Sino rito galit sa hirap? Pakitaas yung kamay, galit sa hirap. Mga kapatid, ang hirap maging mahirap. Coach, hindi po yun ang tanong ko. I don't sell products. I sell dreams. Ang binibenta ko, pangarap. Sarap yung mic ko. Kasi I make friends, I make money. I chika-chika, I cheque-cheque. Okay po. Sige, salamat na lang. I don't think this is for me. God bless na lang po. Gusto ng Panginoon yung yayaman ka. Sinong pumigil? Ikaw. Sabi mo, hindi ko kaya. Nahihiya ako. Mahihiyain ako. Tigilan mo ako. Acne ka. Tigas ng ulo mo. Utang na loob. Isang account, 3, 7, 15 accounts. Gusto mong yumaman, di mo kaya? Acne? I didn't even know it was an insult. Alam mo, tingin ko scam to. Ayoko na. Quit. Na-scam ako. Mali. Kung kumita, okay. Kung hindi kumita, okay pa rin. Ha? Kakasabi mo pa lang na pwede ako kumita ng 2 million. Paano naging okay na hindi ako kikita? Kala ko ba tuturuan niyo akong yumaman? Parang anak yan eh. Pag umiyak ang anak mo, ang sanggol, anak, kamusta? O, inom, dede, masahe, tae. Alam mo yon, bata yan eh. Hindi niyan alam eh. Kaya alagaan mo. Pero may period yan. Hindi pwedeng isang taon na alaga pa rin. Mongoloid na yan. I'm done. I'll end here. Huwag na kayong maniwala sa akin. Oh, thank God. Sa mga lawyers ng JC Premier, I'm not saying that this is real. This is a parody, okay? Hindi ko talaga siya in-interview. This is for entertainment purposes only. So, guys, imagine nyo na lang kung pag sumali kayo, ganyan yung mga training na makikita nyo. I mean, I'd rather lick a toilet seat. So, balik tayo kay TokTok. Magbabayad ka ng 16,888 as a franchise fee. At before makabiyahe yung rider mo, kailangan maglo-load ka ng 5,000 pesos. Actually, you're prepaying. So, whether na makabiyahe, may booking yung rider mo, nakuha na ni TokTok yung 13% niya. Red flag number 4 yan dahil pay to play. So, instead of products, ang piniprepay mo is yung commissions ni TokTok. So, it has 4 red flags. We all know the verdict. It's shady AF. Gutom na ako. I'm so hungry. What are you wearing? Oh, this? It's Casual Fridays, my Egyptian outfit. Again? Yeah, you know, because I love the pyramids and everything. So I like wearing it. I guess. Okay, so tatapusin ko lang tong video na to. Okay, and then we'll go eat. Okay, alrighty, I'm gonna skedaddle. This is my life, guys. So to wrap it up, let's go to our new segment. Show me the money. According to Cyberbump, who will make a lot of money in TokTok? We think the company behind TokTok will make a lot of money at the expense of its operators and riders. It's a truly winning scenario for them, and I totally agree. Even if there's no rides, they still make money from the operators. From the initial investment of 16,888 to the sale of equipment and load credits, JC Worldwide franchise took them all. Also, those who can recruit a lot of downlines will profit a lot too. Let's see kung ano mga opinion ng mga franchises. Again, this is an opinion. This is not fact. But I think you deserve to hear their voices. Ako po, 1 month na operator pero wala pa rider. Okay lang po. Sa negosyo, patience is a virtue. So at least positive naman siya, di ba? Sa operator side, napakahirap humanap ng rider. Tapos kompetensya nyo pa ang operator kasi may direct rider sa JC Premier kayo. Sa rider app, pwede nyong manipulate na priority ang JC in-house rider. Oh my God. Unfair sa mga operators with riders. I'm not sure how true it is, pero kung totoo, napaka-unfair nga.
So, makikita natin nga iba't ibang opinions ng mga franchisees ng JC Premier at TokTok. Now, okay lang naman kung may complaints and grievances, basta didinggin yan ng JC Premier because how can you improve if you don't allow constructive criticism, diba? So, a week ago, I went to the TokTok support group in Facebook at nakikita ko ang mga maraming grievances ng mga TokTok operators. Sinasabi nila na nahihirapan na sila maghanap ng driver dahil ang dami-dami ng operator. So, bumabaha na ng operator. And then, before I filmed this video, gusto ko sanang screenshot yung mga reklamo. You know what? It was censored by the moderator. At eto ang nabasa ko. Hi everyone, starting today, only your promotional post will be approved here. Well, and any complaints will be blocked na rin. This is a public group and a support group. Thank you for your understanding. So they're gonna create another group for complaints and grievances, which I think will be private, right? Dahil ayaw nilang malaman ng public. Now, how can the public make an informed decision kung sinesensor nila yung mga reviews? I don't think it's correct. Dahil yung mga potential na gustong maging operator ng TokTok, yung isang side lang ang makikita nila. Kung puro positive side yan, hindi sila makakagawa ng informed decision. So, ano ang matututunan natin dito? Before tayo pumasok sa kahit anong business, hindi lang yung potential income ang kailangan nating tingnan. Kailangan din nating tingnan yung competition. At kailangan nating tingnan yung market saturation. Sabihin na natin sa street nyo, 10 na ang sari-sari store. Kapag nagtayo pa kayo ng sari-sari store, mahihirapan kayong humanap ng customer at mahihirapan din kayo ng humanap ng taong tatao sa sari-sari store nyo. Number 2 na matututunan nyo, lahat ng bagay is opportunity in disguise. Kung nakikita nyo na yung mga kapitbahay nyo or mga kaibigan nyo, lahat na naging TokTok operators, wag na kayong sumali sa kanila. Ang dapat nyong gawin is magbenta ng insurance para sa mga riders, di ba? Pwede kayong mag-aral ng maintenance ng mga bikes. Pwede kayong magpa-rent ng bikes. So, gusto ko lang malaman nyo yan kasi tinuturo nga na nung gold rush, ang mga yumaman is yung mga nagbebenta ng pala. So, number 3, kung gagawa kayo ng business, kailangan open kayo for criticism. Kasi, paano tayo mag-i-improve kung sinesensor natin yung mga criticism, diba? Kung lahat positive, you'll get stuck. In life, in business, kailangan lagi tayong nag-i-improve. Sana may natutunan kayo sa video na to at salamat again sa mga nag-subscribe, sa mga nag-invest ng time nila sa channel natin. Maniwala kayo, marami pa akong plano sa channel natin, kaya please keep on watching the videos. So, since we're almost 1,000 dito sa channel natin, I want to give my thanks. So, I want to give a giveaway once we hit 1,000. Ang giveaway is, since I'm a jump rope fanatic, I have some jump ropes that I'm selling in the Philippines at magbibigay ako ng isang jump rope. All you need to do is comment below. Any comment will do. Like this video at i-share nyo yung video na to sa inyong Facebook feed. I won't check because I want to believe na yung mga subscribers dito is honest. So, it's an honor system. I don't know kung kailan mamamonetize yung channel, but my plan is to give my first YouTube sweldo sa isang victim ng networking. Details will be announced soon. So, the only investment that I'm asking for you really is to just like this video, subscribe to the channel, and invest your time to learn. And in return, I want to pay out dividends. Dividends in the form of knowledge, the truth, and more giveaways. This is more than just a channel. It's an invested lifestyle.